Guys, kaya ba mga na-crossbreed sa zebra o donkey ang pangang kay Zonky na rin? Zonky! Donkey na sila pero may stripes. Amazing. It's like a zebra. Yeah. Look at all those deer. So nami sa deer feeding Ay! Atay nangit-kit mo dihag sa nina nga naglag pag ta diri. Atay. So, part 3 karon sa among Arizona Adventure. Today we're heading to Sedona. Kanang Sedona kay sikat sa siyang tourist destination diri sa Arizona. Ya kung wala po kita sa mga previous videos, check out ninyo para makita ninyo ang mga nindot nga mga tourist destinations diri sa Arizona. Kita ta later. Hello, welcome sa among parting adventure diri sa Arizona. So, karon kay amo explore ang Sedona nga city. Diri sa Arizona. Kaning Sedona kay sikat po di siya nga tourist destination diri sa Arizona niya. Sikat na siya sa mga red rocks, nga mga formations o kanang mga canyons. So, kuyugumi kay amo explore ang Sedona. Kita-kita ta later. Lagersaha ninyo. Hello. This is Bell Rock. Famous ni siya for kani mga red rocks nga makita ninyo sa background. So, mangita na sa biglaing spot. Kita-kita lang ta. They think you're a dog. Some say that I'm blind. And the biggest mistake, you think that I'm right. But I won't back out of revenge. And the tears I cry, I hold not behind my back. I pull back to black. I just wanna say goodbye, my love. Tell me the reason why you're acting like a fool. Hello, nami diri sa Sedona Airport Scenic Overlook. So kani siya diri kay sikat po di siya nga tourist destination diri sa Sedona. Kay nindot kay ang view sa mong likod as you can see. Overlooking siya, and then sa likod kay airport, so makakita kag mga Tangi. So, but siya nami kay mangita miglain nga tourist spot para i-share na mo sa inyo. So kita ta later.
Wonderful, wonderful. Hello! Kuan udto na, o hapon na di ay nya dili man daw ma-complete ang trip diri sa Sedona kung dili makakaon sa ilahang kuan kanang mga kan-anan diri. So kay kuan man mi, pobre pero hilas. Sisiway sa mi. Pakal sa mi pakal. Stop by me diri sa ilang downtown kay mga on lunch unya ang palit sa souvenir so later. So yan. Mulakaw na mi. Muawa na mi diri oy, kuan man ni oy pang posh nga mga tao man ni Sedona. Ang dato guys, auto place me diri. Upi mi na upi. Muawa na mi. Ito mangita miglang makanan nga makaya ra sad sa akong bulsa. So ang Sedona sa day guys kay known sad siya for mga outdoor adventures like kanang RV. So kung mahilig ka og mga ingon ana kay nindot jud kay ni atuan. Pero since lisod kay naman may mga kids, skip gyud na namo nga activity. Nami sa art show diri sa Sedona karon. Makita nato ang lain-lain nga mga art exhibits. O mga baligya pod. Like mga native Indian nga mga jewelry o mga paintings, mga shirts, anything nga unique diri sa Sedona makita diri. Have you ever seen Muna kayo nakita diha? Yes, tay kabaw pa nakaladto ako sa kamahal. 120. So kaning Sedona kay nindot din siya diri, pero ang di lang nakanindot diri kay Mahal uy, pangutad. mga mahal kayong gipang iahak. Unya aside sa kanang mahal, lisod kay diri ang park. Siguro kay Sunday karon ya family day. Ya wag gid kitag kananan so among buhaton kay patsi na lang meron pa doon sa Las Vegas nya. Ingita na mi kanaanan along the way. Hi. Ah! Storya. Nanonood naman. Nagprosesyon naman yung mga karahaw na yun. Ang dila na kuwang, oy. Loh. Hold out your hand, Vin. Get some food from Papa. He was really sad the last couple of days because when we went to the park, he didn't see any animals. So now he's on cloud 9. Come here. Watch out, there are rocks behind you. He's overwhelmed, I think. Ooh, they're a lot taller than you, Vin. But they don't have top teeth, so they Oh, they can't bite don't? you. No, they're not strong. They don't have any babies. Do you put some in your hand? These are babies? No, but Oh, as babies, oh, they as yes, babies, yes. Iya po na natanan para mahurot na lang. You want to feed more? Iya po na tanan. I want more. Ay, Ikaw na ako sa nina yun. Lab, si Bin, tira halap. Ikaw si Bin, ang sa nina. Gana? Lagi? Ikaw na po, Jack. don't drop the food. Don't come up. Look at all those deer. So marami karon sa deer feeding na farm, oh. Awesome kayo na experience guys, awesome. Kay close encounter sa deer ba, oh. Hikap ka, maka-feed ka. Oh.
Love you? Say hi. Oh my God! Oh! Oh! My mask! Giisnat ang iyang mask. Giisnat. Dili kay mo dool ha. Pikak na bin. Oh, kanais ko daw na. So na bin. Gamaya ko na bin. Doon ako dito. Ipangkit-kit naman ang mga sanina. Pero ay kinahukta nun miglaog. So aside sa deer, kaya na bison diri, na camel, na elk, na lama, kanding. Huh? Mana siya lama oh? Kani oh? Huh? Mana original nga lama? Ay lama. So, hope nga nag-enjoy mo sa inyong pag-uban-uban kanamo sa amo ang trip karon. And if wala pa mo kakita sa mga previous videos, please check out our YouTube channel, Tatagaw sa Amerika. That's a wrap. So kita-kita ta sa among sunod nga video kay padong miog lain nga state. So see ya.